Ikaw ng lahat, pagay mapagtapos ng iyong pag-aaral. Lagi mong tatandaan ang lahat ng bigay at payo namin. Huwag mong kumilimutang magdasal sa buwan ngayong mga. Maraming salamat, Nayantay. Pangako ko kung mag-aaral ako ng mabuti. Lagi po ninyong tatandaan na mahal ko po kayo. Iyon, ano yan? Atin naman yan ang ating magkakaroon ng kalabasan. Anak, ang tagay mo, kamusta naman ang iyong pag-aaral? Nay, okay naman po ako. Malapit na naman po ang pagbabayad ng aking matrikula. Isang semna lang po at pagtatapos na po ako ng pag-aaral. Hayaan mo anak, malapit ng pag-aani namin ng kalabasan. Pagpapadala ko ng iyong pambayan. Mag-iingat ka ha, lagi mong tatandaan na mahal ka namin ang iyong ama.
kababayan namin ang umiyak ng mga ikarabasa kahit si Jowa. Wow! What a goosebump performance para sa ating contingent number 1. Partner, grabe, nakakataas pala ni Diyos ko! Number 1 pa lang yan, partner. They set the standard so high. Paano na nga lang kaya yung number 2 hanggang sa number 7 natin, Hera? Grabe talaga. Todo Miguel Flores.
marami yan. Alright, maraming salamat contingent number 2, Hera, and of course, halika dito. At syempre, we would like to inform the public that we adhere or we humbly apologize for what happened kanina, for recognizing the school, the name of the school. Kasama naman na, palawan na kami. At talagang lang, para kadatay maglang na ito. Kaya tatay ko mana, karigatan ni tatay mo, makatapos ka lang ti panagadan mo. Kaya madanagan na nga yung tatay, lalalain yung tatay ko, maingkat kayo di mayan kapalat yan. Ikaw ganap. Karigatan ko.
namin nanay. Bakit namin Dito kami naharap kayo. Anak, panahon oras na lang. O gawin ka buka, basta piingin tayo aming lang. Kapag gusto, namalpas na tuition ko. Kami na po, basta kayo. Sige na, gusto na kami. Dito ha. Anak karabasa. Nagbago ang kapalaran ng buong Bumingkay. Mula noon, ang pag-usbong ng kalabasa higit pa sa kabuhayan. Ito'y simbolo ng katatagan, karunungan, at yaga sa pamayanan. Kaya naman habang patuloy na lumalago ang kalabasa, dala pa rin ito ang mga pag-asa at pangarap ng isang komunidad, ang bayan ng Bumingkay.
ka na nga paulit-ulit. Mas nauna pa yung sa'yo. 200 plus pa yung kanina, sa akin 100 plus lang kanina. Dilig mo yung madilim. Ayan, Hera. Number 4. Number 4, pero another set of pasabog. Oo nga, kasi nga naalala ko tuloy, yung kung nakita na yung props kanina, yung kung may flower tapos may busil. Kung alam mo ba kung paano kumuha ang kalabasa? Yes. Paano? Anong ginagawa nila? Hindi Basta kakaya lang. Yung mga Ayan, ulit-ulit. actually, kung hindi ako nagkakamali, parang ginagawa nila yung pollination. Oo, kintalintag isawong, tapos parang isang masigawang palakpakan, contingent number 5.
pinicturean mo yun. White, pinicturean mo. Okay! Wow, that's an amazing performance. Wow! Alright! Oh my God! Kasaganahan at agos ng tagumpay. Pakiisa, umitak ng buong galak sa Carabasa
Alright! Umay kayon! Karabasa Festival! Alam mo, partner, iba din yung instant Impact-impayan atake ng contingent number 6. Alam mo, partner, yung tumataksa. Nanay, tatay, maraming salamat po. Dahil sa inyong kasibagan sa pagtatanim ng kalabasa ay nakapagtapos ako ng pag-aaral. Basta't para sa iyong mga pangarap, anak, ay gagawin namin ang lahat. Hayaan niyo po, kapag nakapasa po ako ng board exam at nakapaghanap ng magandang trabaho, ay hindi na po kayo uutang sa pagtatanim. Maraming salamat, anak. Ganda ka! Sarang muli ni Karabasa! Pagtanim ay titiro, maghapong nakayo, di man lang makaupo, di man lang makatayo. Pasko'y namamanhid, aywan ko'y nananawin, hindi ko'y naminiti, sa pagkabaka sa rumpi, sa umaga at kunsi, ang lahat iisipin, kung saan may patanim, ay masarap na pagkain.
O Diyos naming mapagmahal, sa iyong kagandahang loob at awa, nagpapasalamat kami sa iyo sa masaganang ani na pinagkaloob mo sa amin. Naway maging mapalad kami sa iyong pag-aalaga at maging mabunga ang aming ani para sa kapakinabangan ng lahat. Amen. Maraming salamat anak. Dahil hindi mo kami binigyan ng iyong nanay. Halika nga na! Ipagluluto kita ng paborito mong ukoy! Wow! Grabe talagang mula